Good morning mga kainday. Uh, welcome back again sa aking YouTube channel. It's me JND Buenoflor. Uh, so ayun guys, uh, pag-uusapan natin dito ngayon yung uh, yung tanong ng isang uh, isang YouTuber kung ako ba na bilang isang OFW, papayag ba ako sa mandatory ng PhilHealth na um, Uh, kakaltasan kami ng mga OFW mandatory ng 3% sa aming sahod. Ang sagot ko dyan ay hindi. Hindi, hindi, hindi ako papayag. Shout out Pill Health. Bakit kami, bakit kaming mga OFW ang iniipit nyo? Kaming mga OFW, naghihirap kami dito aming mga OFW, mas pinili namin malayo sa aming mga pamilya. Kanina pa talaga ako naiyak. Kasi iniisip ko yung kalagayan namin. Minsan ba, na, na sumagi ba kami sa mga isipan nyo? Minsan ba, naisipan nyo kaming kumustahin kung maayos ba yung pagtrato ng mga employer namin sa amin? Minsan ba na isip nyo na kung kumakain pa ba kami sa tamang oras? Dahil iba sa amin dito, hindi lahat kami maswerte. Maswerte lang yung iba, maswerte lang ako. Siguro dahil nakatagpo ako ng maayos na employer. Pero yung iba sa amin dito, karamihan sa amin dito, hindi maganda ang trato. Hindi lahat ng mga OFW maganda ang trato, maganda ang kalagayan kumakain sa tamang oras. Yung iba dito sa amin, binubugbog pa. Tapos ganyan, ganyan kabilis sa inyo, ganyan kadali sa inyo magpatupad ng batas. Na mandatory, nakakaltasan kami ng 3% sa kapiranggot naming sahod. Ganong kadali sa inyo yon. Kami gusto din namin makasama yung mga pamilya namin. Gusto din namin umuwi sa Pilipinas na may dalang ipon. namin magawa. Mas pinipili namin manatili dito sa kung saang bansa kami. Kasi mas pinipili namin na mas mabigyan namin ng magandang uh, kinabukasan yung pamilya namin. Tapos ganyan kanali sa inyo para magbigay ng bagong batas mandatory. Nakakaltasan kami ng 3% sa aming mga sahod. Nakapiranggot naming sahod. ni halos nga bra at panty namin na hindi na kami makabili. Gusto kong ipakita sa inyo. Nung pag -d -d -off kami, mas pinipili namin kumain na isang beses kahit gustong gusto namin kumain ng masarap na galing sa pinaghiraban namin dahil galing sa pinagpaguran namin pero hindi. Mas pinipili namin isave yung pera namin para may mas padala kami sa pamilya namin. Naisip nyo ba yon Anong tingin niyo sa amin, kambing? Baka nagagatasan niyo? Bakit ganun kadali sa inyo? Kami ba ang nakinabang sa PhilHealth na yan? Kami ba ang naglustay ng pundo ng PhilHealth? Dahil simula nag-abroad ako, yan yung binabayaran namin bago kami lumipad galing sa Pilipinas kung saan ang bansa kami ngayon. Binabayaran namin yan dahil hindi kami makakaalis ng bansa kung hindi namin babayaran yung health na yan. Pero niminsan hindi ko naalala at hindi pumasok sa isip ko na napakinabangan namin yan. Dahil matagal nang wala kaming binipisyong mga OSW. lang hindi ako umiiyak dahil sa hindi ako umiiyak dahil sa nagagalit ako. Umiiyak ko dahil naawa ako sa sarili ko, naaawa ako sa kapwa ko, FW. Dahil hindi madali malayo sa pamilya. Gusto hin namin makasama yung mga pamilya namin. Nagkakasakit, gusto namin silang alagaan, hindi namin magawa. Dahil hindi sapat yung inaipon namin tapos kakatasan pa ninyo. Bakit kami? Kami ba ang gumastos? Kami ba ang nakikinabang? Eh kung ganyan lang din, hindi di mas mabuti pang umuwi na lang kami ng Pilipinas at magsama-sama tayong maghirap. tisa sa ganito, yung pinaghirapan namin? Iba lang yung makikinabang? Hindi naman kami. Kami dito pag na-hospital kami, napapakinabangan ba namin yan? Hindi. Yung iba sa amin dito, kusa, sa bulsa mismo, nauhugot yung pera sa bulsa mismo namin kinukuha yung pera pera mismo namin yung ginagastos namin para pang hospital hindi namin nagagamit yung pill health na yan dito bakit sa amin yung kukunin? bakit sa amin, bakit kami yung iniipit nyo sama ng loob. Sobrang sama talaga ng loob namin. Yan yung sigaw naming mga OFW. Katarungan, ustisya para sa aming mga OFW na basta ganun-ganun yun na lang. Kapiranggut naming salary, kakaltasan yun ng 3%. Malaking bagay yun sa amin. ni kahit nga, ano, ni kahit yung sahod nga naming kakapiranggut lang. Palagay natin yung sahod ko 20,000 lang. O, kakaltasan yun ng 3%. Magkano yung matitira sa amin doon? Ngayon nga, na no, hindi pa kami nagbabayad ng, ano, hindi pa kami nagbabayad ng uh, mandatory 3% na yan. Kulang na kulang nga yung ano namin, yung sahod namin. Kulang na kulang nga. Tapos, ganyan, magpapatupad kayo ng batas na ganyan. Mandatory. Yung iba dito sa amin, mga TNT, yung iba dito sa amin, walang ano, walang matinong trabaho. Tapos, ganyan, hindi kayo naawa bisan ba sumagi ba sa isip nyo na kawawa din kaming mga OFW? Kayo pa upo-upo lang kayo dyan? Kayo yung lumustay? Kayo yung ano, hindi namin alam kung saan nyo ginastos yung, yung pondo ng pera. Tapos sa amin nyo i, i, ano, sa amin nyo i, i bibigay yung uh, ganyang responsibilidad. Kami yung magpapasan. Kami yung maghihirap. Naghihirap na nga kami dito halos pag-ihi na nga namin, hindi na namin magawa sa sobrang busy namin sa mga trabaho namin. Dugo at pawis namin yung, yung inaalay namin sa trabaho namin. Tapos kayo magpapakasarap lang. Magandang araw, magandang buhay sa inyong lahat. Narito na naman ang iyong abang likod, si Kapos sa 10 at welcome back to my channel. Shout out, shout out, kaway-kaway sa mga kapwa ko OFW, sa ang sulok mang kayo ng mundo na ngayon ay nababahala ukol sa nababalitang mandatory contribution ng pill Help Ayan. Membro ako ng PhilHealth at isang OFW na pinipilit o inoobliga na magbabayad ng 3% ng iyong monthly salary bilang contribution mo sa PhilHealth. Ang tanong, bakit kaming mga OFW? Bakit sa amin yung binaling at gawin mo kaming gatasan para mapunan yung perang nakuha nyo o nawala nyo, nalustay nyo dyan sa departamento nyo. Shout out, shout out sa PhilHealth. Anong akala nyo sa amin? Baka na pwede ng gatasan? Anong akala nyo sa amin dito? Mayaman? Anong akala nyo sa amin dito? May ari ng malaking kumpanya? May pera? Hoy. Lahat kami dito naghihirap, nagsisikap kami, nagtitiis, nagsakripisyo kami para sa pamilya namin. Para may pagkain doon sa mesa sa pamilyang iniwanan namin. Bakit kami ang yung pipigain at uobligahin? kung halimbawa matutupad at mangyayari yung sinasabi nyo na hindi kami makapagbayad ay hindi nyo rin kami bibigyan ng OEC or wala kaming binipisyo. Matagal na kaming walang binipisyo. Alam nyo kung bakit? Ilang taon ako member ng PhilHealth pero hindi na kinabangan ko ang PhilHealth ko. Ha? Ang sabi pag hindi kayo nakapagbayad, may penalty pa. Wow! Wala kayong pinipili, basta OFW? May trabaho o wala kasali sa mandatory contribution nyo? E papaano nga sila makapagbayad? E wala nga trabaho. Lahat ng mga OFW na nasa shelter kasali? Bakit? pinili ba ng mga OFW na mapunta doon? Hindi nyo ba naiisip yun? Sabihin nyo pa, lahat ng Filipino na nasa labas ng bansa, may trabaho o wala, ay obligadong magbabayad. Wow! Bakit kami ang yung pipigain? Bakit sa amin yung kukunin? Ha? Ang dating 200 per month ay magiging 6,600 para sa akin. Isipin mo, sa 20,000 na sahod namin bilang kadama. Ha? Bilang kadama 6,000 ang a- uh, 200 20,000 yung buwana namin. Kuhanin nyo ang 3%, 600 yun. Ilang kilo ng bigas na yun? ilang kilo na ng pagkain nyo ng pamilya ko. Kukunin nyo pa? Wala nang ngang sa mga sarili namin. Wala nang natitira para sa mga sariling luho namin. Kasi inisip namin ang pamilya namin. Hindi kayo ang nahihirapan para sa, sa amin yo gawin, sa amin nyo kukunin. Kami ang yung pagbayarin sa mga nilustay niyong pera sa mga kurap dyan. Ha? Bakit sa amin? Diba? Kung halimbawa, hindi kami makapagbayad, tapos sabihin niyong wala kaming binipisyo, matagal na kaming wala binipisyo. Kahit nga sa parahon na yung nag-lockdown kami ngayon, may ayuda pa kami natanggap? Wala. Ha? May pag kami sa ekonomiya ng bansa, pero meron ba kami na pala? Wala. Pag kami namatay dito, kami mahirapan dito, bugbugin ng mga amo, merong hustisya ba sa amin? Wala. Tapos ngayon, pagdating sa mga ganyan, kami ang inyong kukuhanan? Halimbawa, marami na sa ating mga kababayan dito nasawi, may hustisya ba? Wala. Kasi hindi namin mapapakinabangan yan. Magbabayad kami yan. Kami pagbabayarin niyo diyan. Pero sinong makikinabang? Kami ba? Kami ba na nandito sa ibang bansa? Hindi. Kasi kung kami nga nagkakasakit dito, tinitiis na lang namin. Na hanggat makakaya namin, tiisin na lang namin. Kasi alam mo kung bakit? Kasi pag dinala ka sa hospital, sarili mong pera sa bulsa mo. Doon mo dudukutin yung pambayan mo. Kaya huwag nyo sa aming ibaling yan mga kakulangan nyo or mga kapalpakan nyo dyan sa de departamento. Hindi kami mayayaman dito. May mabibigat din kami mga suliranin. May mabibigat din kami mga pasanin sa pamilya namin. Ha? Mabuti sana kung pag-ibig yan, pwede kaming makapag-loan ng bahay. Pwede sana kung SSS lang, SSS yan. O, oh, may pag-asa kami makapag-loan kami dyan. Yung PhilHealth, may pakinabang ba kami? Kahit nga yung pamilya namin na nakaalasaranas ng lockdown ngayon, pamilya ko, nakakuha ba sila ng ayuda mula sa inyo? Wala kasi pinipili nyo dahil daw may OFW. Ano bang tingin nyo sa mga OFW? Ha? Anong akala nyo sa amin dito? Masarap ang buhay namin dito? Hindi ka nga sarili namin, hindi namin alam na eh. Nagditiis kami, walang makain, walang mga makain, wala kaming tulog, wala. Wala para sa sarili namin tinitiis namin mo Para lang maimay maipadala sa pamilyang naghihintay sa amin sa Pilipinas. Tapos kami pa ang uobligahin nyo? Sino makikinabang yan? Sino ang mapupuno ang laman yan? Hindi yan para sa amin. Hindi yan para sa mga taong bayan para yan sa mga gahaman na nakaupo dyan sa pwesto. Sa mga walang utak at puro lang sarili ang iniisip nila. Kayo-kayo lang din ang magbubulsa at makinabang sa perang yan at hindi kaming mga OFW. Tandaan nyo, OFW kami hindi kami mayayaman dito, hindi kami may ari ng mga kumpanya dito at may problema rin kami at suliranin din kami. Mabibigat ang mga dalahi namin pagdating sa pamilya namin. Kaya huwag nyo kaming pigain, huwag nyo kaming sakalin. Hindi kami mga baka para gatasan nyo. Kung may kapalpakan yung departamento nyo, ayusin nyo huwag ibaling sa pagiging namin OFW. Dahil kung binipisyo ang pag-uusapan, matagal na kaming walang binipisyo. Matagal na kaming hindi nakakaranas ng mga ayuda nyo. Marami sa amin ditong OFW na wala ng trabaho pero hanggang ngayon walang ayudang natatanggap mula sa gobyerno. Tapos pipigain nyo pa tapos sakalin nyo pa dahil sa mandatory, mandatory contribution na yan. Malaki po yan. Malaki ang hinihingi nyo. 3% sa sahod namin. May trabaho o wala lahat ng Pilipino na sa ibang bansa kasali. Pag hindi, may penalty. Aba, tapos next year magiging 3.5% na. Sino ba ang may pakananang batas na yan? At binigyan ka agad ng aprobahan yan. Kung aprobahan niyo yan, mas maganda pang magtambay na lang sa Pilipinas. Mas maganda pang umuwi na lang ng Pilipinas. Alam niyo ko bakit? Kasi kung nakasa Pilipinas ka, tambay ka, priority ka sa mga relief packs. Libre ka sa PhilHealth four peace members ka. May ayuda ka. Priority ka sa pabahay. Priority ka sa lahat. Pero kami mga OFW, minsan ba naging priority nyo? Hindi. Mapapakinabangan lang namin yung PhilHealth na to kung nasa Pilipinas kami. E paano nga namin ito mapapakinabangan? E nandito kami sa ibang bansa. Ang iba dito may mga health card. Ang iba dito kusang nagbabayad o sariling pera ang binabayad sa mga mapahospital sila. Kaya nga, mas maganda pang tiniis na lang. Magkasakit ka man o wala. Kahit pa gaano kasama na na yung pakiramdam mo, mas pinili mong manatili sa bahay at hindi ka nagpapadala sa hospital dahil ang mahal ng bayad. Tapos ganyanin nyo kami, sasakalin nyo kami, Hoy, wake up! Wake up, wake up, Phil Health! Hindi kami gatasan. At hindi po kami ang may kasalanan kung nawalan kayo ng pundo dahil sa mga kurakot na mga miyembro nyo. Yan, nabubulol na ako. Pero tama ang sinasabi ko. Kami ay mga OFW. Hindi kami mga... Baka nagatasan nyo. Hindi kami mayaman dito at hindi kami may-ari ng mga malalaking kumpanya. Bakit kami ang sisingilin nyo? Nagsisikap at magpapakahirap kami para sa wala. Hindi po 'yun makatarungan. At ang 3% na sinasabi nyo ay hindi makatarungan. Kaya shout out, shout out sa mga DSWD na hindi pa rin nagbigay ng ayuda. Shout out, shout out sa mga dole na hanggang ngayon pinipili lang ang makaroon ng ayuda. At shout out din sa PhilHealth na naging gahaman at sakalin kaming mga OFW para sa monthly contribution na aming iaambag sa inyo shout out shout out sa mga OFW dyan comment down below kung papayag kayo basta ako nanindigan akong hindi ako sasali or papayag isa ako sa magiging piti, magpipetisyon at sumisigaw ako na hindi makatarungan ang 3% na hinihingi ng monthly contribution sa amin. Mas maganda pang umuwi ng Pilipinas, mananom na lang tagkamote. Mayad pa siguro. No? Di ba? Layad to sa ano, bansa na lang natin. Kasi kung talagang mayaman ang bansa natin, kung meron lang talagang sapat na kabuhayan, hindi na tayo aalis, di ba? Hindi na tayo lumayo sa pamilya natin. Pero wala eh hindi matustusan ng gobyerno dahil ang daming kurakot sa bawat departamento. Sa bawat sangay ng gobyerno, ang daming kurakot. Kaya ganun na lang. So, syukran. Adios. Madam.